Generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Sprite, gawa para sa init. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Merendal na merendal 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 merendal. Garigwa kita. Igwa kitang merendalan eh. Think on my baby! Alas 3 na. Medyo pinasosyal na balingoy. mo. Iapon mo, i-chat mo, best. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinky mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin nagilibuan. I-share mo, I-share mo. pinky-on mo Pinky-on mo sa sa DZGB. DZGB. Pinky-on mo. Pinky-on mo. Pinky-on mo. Mo. Yeah, damn, we're crazy! Masiramon palan merindalan ini na cassava stick. Books and books, they're everywhere. Iyo pala ini ang ano ng paggibo ka na. Gibo sa balingoy na cassava stick. Malang siram. On the floor, clap your hands and sing once more. Uyog-uyogon mo ini na pigdot-dot na injil na biyo sa kape. Ako ko tayo, idot-dot ko man sa kuhan, idot-dot ko man sa... May dutut-dutan ko ta ako. Dahil ko naman na dot-dot. Masira mo nang nagragamo man eh. Music just De, tomato stick. Kasama stick sa nabasa ko. to the top. Tomato, salvatana. Tago na ako. Pangyari, salap. Tomato na kasurat. Paano sa kuya na kapot-kapot mo? At tomato. Nato sa kuya tagaro kasama stick. Parareho. Ah, talaga? Masabi si amigong Marlon, di kang mayon treats. Ngayon, amigo, pero ngayon para labo ang mata mo. Nagpara labo ngayon, amigo, ang mata mo. Tomato stick. Let's go, boys! Can Yan. Ano pa lang ka namin kang tomato stick? Ano? Sabi nga ni Arvin sa kuya, Buda na rin. Sabi ni Arvin, ito kung nga duman niya, sir, sa bata ko. Pero ngayon, bakit nga nagtaram kayo ito? Binaligtan mo naman niya sa kuya ko niya. Pura sabi ba ni Richard, pag ako nga nagkaigong bata niya, tawan ko kayo ni. Marami ito, mani. Magpahungit-hungit ka mo, di ba? Ako ka to kan girlfriend ko si Mrs. Nagpagmaka ka. Biguhungit-hungit ko siya.
Kasi misis man sana sulaminting naging girlfriend ko. Piguhungit-hungit ko ito baga. Nalang mo man si misis kitang pag-iba ko digdi man eh. Manay sa mga party baga ito man eh. Natandaan mo ito. So pag-iba ko digdi si misis baga. Si misis ko man sa naman pag-iba ko baga digdi. Iba ko baga ito digdi. Natandaan mo ito man eh. So taga dyan sa Washington Drive. Ito baga. Baka man ibang natandaan mo man. Papakaray ka dyan. Ha? Diba? Masira mo nini. Dumayan ka mo sa mayon treats mga tugang sa Ginobatan Albay. Sa tindahan ni Mano ni Amigong Marlon di. The best, ha? Are, mga very entrepreneur na mga amigo tayo ni. Nagatudigdikan sa iyang donasyon na 2,000 pesos para po mga tugang sa simbahan ta dyan sa sa Santo Cristo. Baka kamong nagdadangog kung may surusubra kamo dyan sa Santo Cristo, pigpapaayos ngunyan ta. Mission Church na bagayan. Saro ng Mission Church, ano? Saro na siyang Mission Church, nagpag-ibong ngunyan correctory. Sabi ni Bipiglin, ang kaipan ngayon ngunyan pa de, mga ano ita. So mga hollow blocks nasagot na, sinaragot na. Pinadarahanan ni Manay Arlene kay 500 buda 200 na hollow blocks, ha. Buda may nagtarao pasub na. Ano may jet needs ko niyang kabilya, semento, gravel and sand. Doon na magtawag kay semento, gravel and sand. So mga parakwari. So mga parakwari. Hoy, baka sugduit yan ng gravel and sand lamang. Gravel and sand. Buda tabi semento kabilya. Ipahatod po naman sa barangay Dapdap. Ipahatod po naman sa barangay Dapdap. Kaya naghapitig di si Amigong Marlon. Di. Daradara so, tomato stick. Nag-text pa ng gad si Amigong Marlon. Tomato stick nga yan, amigo. Paguna ako, salbatana. Paguna, kasaba stick. Pero masiram, nagraga mo. Wala, susarong supot-supot. Para tinukaban ni Angel Kipirang minutos. Ang tada ka ba nga? Ano man nga niya kung babayi ini, Ha? Ano man nga niya kung ining aki na ini, Aki-aki sana. Nasupog niya ko, sir, kay Sir Marlon. Natanga niya ko. Sabi ko nga, sir, baka nga, sir, malugi ka. First time magkabid-bid, kay, basta, busing, salamatan na maraya. Tomato stick. Yan, Igo tabi kay Kwan, kay mga, baka, ihatod din kay sa DCGB, anapon ako, si Kapitan Glenn Barcelon. Si Kwan nga si Nung Smith Shop, nagtao kay 30 sakos na simento, uyog-uyogon mo yan. 30 sakos simento sa tinao niya. Pero regardless po kung pirang kayatang itao, mga tugang, salamato na maray sa endo. Migo? Inong, nakinahapon po. Ikaw may tabang ka lamang. Mahagan po ako itong kasaba stick and tomato stick. Ay salbatana ka, pag-una ko baga, matuwang ka, mahagad ka palang sa kawayong kang lapusunta ka dyan na. Tig-istorya mo baga po sa kasaba stick po da, tomato stick. Tomato stick nga ni, de man kasaba stick, tomato stick. Tomato stick. Oo. No, na bale po. Sabi mo baga po, ikaw ang kasaba stick na tigdodot si Angel. Tomato stick, yun ito. Saro masana pala, de man kiba. Tomato stick. Di mahagan pa ako kay Ninong. Haro sa nanganing piraso ang tada, tabang ka sana. Suki nagatanyaga doon mo, sarawayon ka na. Saan po makabakal kayan? At duman sa Mayon Treats. Kaya po ako maduman sa Ginobatan. Duman ka sa Ginobatan sa Mayon Treats, tapos ipadara mo duman sa barkada mo. Dahil na po ako maduman sa Rayo. Ngunyan. Saan po ang haranikanig di? Alat ko na, tapotong ko sa nagsadiri, sus ko, kinaproblema doon ko na kung niya na, para ko nag-istorya. Ito nga ni susuro mong barkada nga niya, so magayon, na ano mo gani, nato masupusto. Yan man ang gusto ko kayo mo Ay, Ninong. So, tami lang yung magayon si Amanay Angeli na Kiambaw, naturo ko sa pwesto. Yan. O yung manang ganda. Naputong ko sa ligas pong pwesto. Diba, di ko lamang po. Yung naputong ko Ninong, ma-request po ako. Ano? Ibon mo po ang intro mo ito. Utos ko, nagtatangalaga na pato. Natoson takang salbatan. Pus mo konsuelo ito. Thank you. Oy, Bossing Marlon, igwa ka rin di sa ligas pika ni Branch na pigaharapot na ini.
Madidismayo ako. Engineer Mer. Madidismayo ako. Text mo na salbatana ka. Amigo, alam ko na, isus ko, alam ko na tapudan ko sa kuyang amigo. Engineer, ipadiritso mo dito man sa simbahan tabi. May pagkataon sa DCGB, mahal sana pa. Isasakay ko pala naman sa auto ko ini. Amigo, idiritso mo naman tabi sa Santo Cristo Chapel. Ay, sa Lunes pag kayo makadeliver. Aba, sana yan. Mas kinuha rin. Sa Lunes na. Oo. Sa Santo Cristo muna tabi. Sa dapdap mismo. Bako sa DCGB. Ako pa mahal sa ampadapdap. Saan naman sa dapdap tabi? Ano? Digdi ka pa rin umagi sa kuan sa may Rizal Street, bagaon sa may Shell Station. Robert sa man ito, pas balaw ko sa barangay Dapdap. Ay, alat ko na, taaputong ko si Buseng Linggo sa maray na agilugod, baka masala kita. Bata-truck yan. Papabay truck pare. Iyo pa de, mananggad. Okay, salamat na. Mas mahal, ikan ma desisyon, bala ka kung ano. Pero ilang ko magiging surutan kung bakit. Iyo, surota, iyo. Okay. Sige pare, salamat. Alam mo na. Si Engineer Mirna Legaspi, pero man mabuot na tawo o nag-pledge ki. Alat ko na, simbagong kumuna so, ihado. Igwada tabi dyan sa yang mat, Litson, meron. O yan sa may likod ang kanyo UST tabi, baboy. Ikadua, igwada dyan sa SADP. Ang SADP, baga o yan sa Gaisano, sa Lanco. Sa building dyan, simbag sa pag-asenso. Sa building baga dyan, mani. Sa may Lanco. Igwada dyan sa likod ang kaya na Lanco building. Ay, Lanco building. Kampangan kang Gaisano. Yan ang kampangan kang Gaisano. Di ba? Sa likod ng PS Bank, yan. Yan po dyan ang sa SADP, igo dyan ki, mababakal tabi. O, yun na boy. Hapot pa boy, saro, patalatosunta ka na. Available dyan, itong pigasabitan na tomato stick. Yan, tomato stick. Okay? Tomato stick. Available yan tabi. O, alat ko na, Another na, ay, sandali lang. Salamaton tabi, Migong Marlon. Sa say mo tabing cash donations, 2,000 pesos. Sinatod ka sa bago digdi, ha? Sa DCGB. Yan na kay, tinaw mo na, Angel, kay Buseng Glenn. Angel, yan na kay Ibig Glenn, ano? Yan na kay Ibig Glenn. Tama-tama ka sa bago. Nagtatao ka, tabi Buseng Marlon, kan biscuit, o kan tomato stick. Pigisik rip ni Ibig sa bintana. Nung yan, pigtaw nga kay Angel daw na tomato stick. Hindi ko yun yan, boss. Then nakakapapa sa ibig din. Nag-virtual ba kami kasabago? Nasa virtual meeting kami. Salamaton na tabi. Buda kay, kay Tita Pin Lee. Nagtao man kay additional na 2,000 pesos. Salamaton tabi. Cash, ay, alat ko. Dahil niya sinabi kung ito anonymous money. O tawagin natin sa pangalang Tita Pin, hindi tunay na pangalan. Buda, so, anonymous yan sa DBM. Salamaton tabi, So, sa tuyang paradangog yan sa DBM. Anonymous. Mga unanimous donors. Unanimous donors. Kasarawa yun ka nga. Boss, IBP. Simbaga tabi, IBP, ning hapot ko ta. Bata na meeting pa sa nakita kasaba ko, boss. Kaya may halat ko na. Yan pa sa IBP sa opisina. Yan pa. Garo si IBP. Gari. BP. Taramay na tabi. Beta nag-aapon ako ta. Di ko aram kaya so agihan. Ipa-explain ka ta. Bata gari may truck ban mananggad. Kundi so hollow blocks na 500 na pidaso. Buda 200 na pidaso. May inagihan ito man. Igwa ki inagihan na hollow block, naagihan man Nagpa-deliver si Manay Alin Laguno. Ki 200 o 500, 700 nagabos na pidaso ng hollow blocks.
Duman. Tapos, hapoton ako siya nag-agi. Buda si, ay, so, 30 sakos pala na simento ni Ninong Smith Shop. Ano ini? Garo, kaso din hatod niya naman eh. Supply siyang 30 sakos. O, alam ko na, tapudan ko si Bossing Glenn. Kung saan maagi. Bata, 50 sakos ba ganito man? Magabato dito. Bakit pa deliver ni Engineer Mer sa DCGB? Hello? Boss? Yeah. Maray na pong tabi. O ni may, ikaw ako sa imong ihapota. May nag-bleed sa tuya kay 50 sakos sa simento. Wow! Wow! Grabing blessing talaga. Salamat po ng tigtabi. Si Engineer Mer, professor ina dyan sa Bio. Sa Buseng. Oo, salamaton tabi, Engineer Mer. Mercenario Legaspi. Yan, Mercenario Legaspi. Salamaton tabi, Engineer Legaspi. Oo. Ano po Under kita? Under kita? Ano po tabi kung under kita, boss. Under ako. Okay. Kung saan kita na, saan iaagi sa pag-deliver, di ko aram kung saan inaagi sa pag-deliver sa imo kang 500 o 200 na hollow blocks ni Manny Arlene. Saan maagi, tabi? Ito ba sa from Legaspi, kung malaw ka sa Rizal, Tecton, di ba? Tecton, O, di, mawala ka naman sa may billboard ko. Kapag log mo ba ang Tecton, dap na, di ba? Diretso ka. Tapos, sa panahon mo naman sa dap-dap, may billboard mo ako. Log naman ang truck. Truck na sa sakayan ka ini. Siyempre, totoo na maganti ng puta. Anong klaseng truck? Siguro. Anong klaseng... Pero matalo kayo sa may mga projects man na nag-deliver naman. Agi man pala doon sa Draculang truck, sa hampangan mo, sa entrada mo, sa may billboard na yaon sa picture mo. Oo, tapos kaya matumbo ka, outpost, tapos diretso naman sa wala. Hanggang naman sa may chapel. Okay, pag una, kung may shortcut ka na naman sa likod, sa may... Dahil pa na-abrihan, plano pa lang. Okay. Plano pa lang tabi. Kung ma-deliver sa Engineer Mer, garo sa Lunes gayod, digdi mo agi sa may, kung halik kang Rizal Street, digdi mo agi sa may Shell, Tecton, di ba? Iya tabi. Tapos bago magsakat duman sa pababa sa may Bureau of Fire, Matoo. Dahil na magsakat sa road going to Sawangan. Matoo na. May billboard mag ako duman, welcome. Welcome. Ang problema niya, garing nga tabi, may truck ban sa Legaspi. May ano? May truck ban. Truck ban ba? Walang truck? Di ko daw kabisado mga oras kang truck ban sa Legaspi. Gari atab anong klaseng truck ang ma-deliver? Anong size? Kasi paano man, anong klaseng truck ang ipasurvey ko taod-taod. Baka man nandyan sa mga wires, magakan mga cable, kan mga telephone, sa mga kuryente, minsan baga naglalaray-lay manangga at baka madipisidaan. Iyo manangga. So, kung hapapamasa ng truck, garo okay man gayon. Kaya lang ang... Ay, permi na ta. Naku, lumang nagdi-deliver naman sa muya. Madali lang gusto ni si Engineer Mer. Madali lang po Agwaring sarong cellphone. Mapunan na kay giraray tabi. Sarong cellphone na pick-up po na rin. Madali lang. Lumang katabi sa madali lang Okay, madali lang. Alright. Hello, Engineer. Hello, sir. Araw ko na po. Kaya man duman sa truck. So, sadip lang. So, elf truck lang ang ipadala. So elf? Pwede man ito. So, elf lang po. Pwede na ba ito? Atab gayud kare. Atab. Di man po. Biga po tago na duman. Kaya man po pala. Di lang mag-agi sa Dilamore. Then, maglusot na kaming alternate road. Tapos maglusot na adik sa may SM. Tapos di kinakuluwa sa Tanchuling. Ayan, pwede man hindi ka lumabas sa may DCGB. Sa may DCGB bisa lumaog. Tapos para dali. Padumana sa paluwas sa duman sa may Tecton. Ayan pa. Ayun na pare. Ayun na. Okay na. Salamat po daw sabi ni Bossing Glenn. Okay po, no problem po. Okay. Thank you. Okay. Sandali lang tayo na. Okay na pala nito. May na-imagine na ni Engineer Mer. So, agyan. Okay na ito. Solve na. Baka Lunes. Na-imagine na. Engineer Manny. Malansi mo sa agyan Manny. Naharam ka ng mga kurukanto. Haraman mga kurukanto pala. Haraman mga kurukanto. Malansi mo, an engineer. Mga, ayan na si boss.
Ako na tam. Yun na pala, sob na. IBP. IBP. IBP Glenn. Kap. Natulan gayud si IBP kansi. Boss. Hello, Oo. hello, BP. Okay na. Nadamo ba ang Engineer Mirso Pigataramo? Iyo pala, elf ang isasakayan niya. Kaya man naman sa elf niya. Elf kaya ang elf. Oo. Yung pagbago na ako pa sa mga big trucks, Oo. kaya nagduwa-duwa man talaga ako mga wires na nakalaylay. Iyo. May mga portion Iyo. man agad na baba sa wires, mathematic sila. Iyo man ang Pero gago. kung na elf, ay ako ang hiling ko talagang, ano siya, accessible maray. Iyo. Aram niya na sukuan papagihan niya sa kuan niya sa tao niya ma-deliver tawi. Ay, salamat. O, sige, Sukuan niya na sige. sa kuya. Oo. Okay, salamat kung sabi, Engineer Mayor. Oo. Nagaroon kang barangay council po, barangay pastoral council, takulahan sabing tapang iyan sa Santo Cristo Mission Church. Iya, opo. Sige, okay, sige, tabi. Kasi bago, Okay. kasi bago turnover naman sa Muna Angel sa 2000 ni Busing Marlon, ano? Marlon D. Ayun na, okay na tabi. Okay na po dahil sa kay Mading Josephine Lee na 2000. Yeah, very good. Big down naman sa kuya. Pingalas ko lang sa acknowledgement receipt na i-forward sa ko para ma-forward ko man sa imo. Okay, boss. Okay, tabi. Okay, Salamat, sige. tabi. Okay, tabi. Okay. Okay. Alright. Okay na. O di, thank you. Iyo tabi yan. Mga tugang ano, sabi nga ni kasi mga aga ni Busing Len, din naman niya, aram mo na, buong niya, maplano ko tang mag-fundraising money, kundi pandemic baga. Pandemic. Kaya, ano yan, sa pandemic, din na kayo po na mag-fundraising. Gari, voluntary na sana sa gusto mga tugang na magtabang. So at least, ayan po kita kamo, mga tugang, thank you so much, para po sa tuyang, or, tabangan tayo ni, na mapatugdok mga tugang ang simbahan, Santo Cristo sa Barangay Dapdap. Okay? Thank you, tabi. Iga pa ako naling naman i-acknowledge so nag-pledge sa kuya. Yun, alos naman Aros naman ka, boss. Okay na. Sige. Bueno. Ano yan pag-restore? Alat ngo na. Ang tataramon tapalan ngo niyan. Sabi kan texter ta. Good afternoon, tabi, Sir Hen. Mahitinabang talaga ang Engineer Mer. Midbid ko yan. Aha, the best. Midbid ko yan. Sisig ka po. Babae ka o lalaki. Kramingin mga abot mo. Salamaton. Ayaw man ang Engineer Mer. Talagang may mga dakol kabidigding mga aktibidades na iyan naman kako na yan. Mga ano yan. Ano ini? Mga ni alko may nag-upload. Good afternoon. Good afternoon. Yes. Pwede mo po magkasayo kay Kapat, Kapik, dahil na tapalang kilo number 1 na tigil sa ba nito. Anong problema dyan sa maan nito? Ano na ba nga sir, kakontrola ng kuryente din kami sir? Saan ka mo sa sentro? Tignan kami sa sityo, oras na mga sentro kang manito. Oho. Araw kayo ni Busing? Araw kayo ni? I-text mo sa kuya sa eksaktong lugar at so kung anong barangay an bura sityo. Tapos sa contact number mo po i-text mo, ipo-forward ko dumang kay Ate Hazel. Iya po sir. Iya po, tangani na pag nag-confirm sa mo, di kan masib naghapot sa mo, kan masimbag kung ano man agad ang problema. Yo. Iya po sir, salamat. Yo, okay. Welcome amigo. Alright. Excuse me po. Ito ang tanugkan. So, bagyo. Naglaog na, day pa. Ano rin laog na maraot na panahon ta? Yan na banggi. So, maraot na panahon mga tugang, pero magpasalamat kita tabi ta. Sabi, matiko daw ito. Matiko daw ito mga tugang. Dahil man malan po na tama sa daga. Pero, di po kita makataram. Yan, mga tugang, nangyayari talaga yan sa palibot. Napaminsan, ang bagyo, ano po nga na ikan mani, bata, 120 na. Nahiling ko sa direksyon kang bagyo, pag-abot sa may harani sa katapat mako harani, katapat kan Bicol area, Catanduanes. Patuo siya pasiring sa dagat. Yan, isukan niya, so target niya. Sana dahil ni magwala.
Tamat harayon pa ang ining simbising na ini o. Iyan mga tugang ang babantayan ta. Hello. Hello, good. Tayo na po. Bayan na hapon tabi, busing. Pwedeng maray na panahon na naman. Tayo na kang maraot na panahon. Actually tama ka dyan. Tayo na ka lang maraot. Maraot na nga eh. Palito na tapaan. Gusto mong sumbilon ta kayo, kapot-kapot ko na tomato stick. Padalasin niyo sila ko. Hindi, ada tara pa pala, maray na panahon. Correct. Agakaukod man ako pag minaapod ka. May natatao ka man sa kuya na. Ngaya, nagdangadang nangunyan mga tugang an sarong bagyo, sarong pong maray na panahon, signal number 1. Arog kaya ng gibunta. Correct. Lapasunta ka. Sa mga tao ba ka, dahil lamang na nagkakabra na natatakot. Iyo mananggat. Pag ginagawa ko ka pa ng marat na panahon, ang pag-iisip sa permission ulit. Iyo mananggat ano? Oh. Lalo na ngunyan, nayaw na video sa isla o Marindip. Ayun ka ngunyan, hayang ka? Sa isla, sa Katatumanes. Sa isla ka? At yung... Sige mo. Oo, kaya nga, nag-monitor ako kayo. Isa nga nang kere. Isang kere ba mo? Siyempre, sisi pa man, the one and only. Inda. Pagabot ko sa sarong, pakawarong ko sa mo. Tayo magpagdudaan. Okay. Yan ang gusto ko sa mo. May talagang may kwang ka. May rasong katulos. Tama, okay na? Naniwala na ako sa imo. Naniwala na ako sa imo eh. Naniwala na ako sa imo. Okay, amigo. Salamat na. Bye. O yun po, ayan si Bising, mga tugang, malaog sa PR, ngunyan o sa aga. Kaya po sa agang Sabado, mga tugang, Domingo. Sabi, may experience yan tadatabi yan, Lunes, na maaga o basta, depende po sa dalagan kan bagyo. Okay? Sa pagbabalik, ano daw mga tugang ang rason kung nataan tao nagchichismis? Pading Benny, may bagyo tabi pa di. Igo tabi pa ding palaog sa par. Kansukat ngayon, nadagdagan na naman ko Dolomite sa Manila Bay. Pangyari ngayon. Pading Benny, magkaringani pa di. Mga style muna naman. Tinambaka na naman kayang Dolomite sa Manila Bay. Mapunta problema talaga yun. Awin na. Sa kitang mga tao nagchichismis. May idea ka man kung nata. Ma-focus kita kan chirismisan mga tugang sa laog kan sa anong mga napod ka ini. Sa laog kan opisina, workplace, in the workplace, chismis. Ano yung English kan chismis, Angel? Tamatali na si Angel. Kumlaw din eh. Usip. Gossip. Sabi kayo ba, gossip. Sabi kayo ba, gossip. Yan. Gossip. So, kumlaw di ba kan si Angel? Diba yun sa klase? Matalion niya. Gossip. Hindi ko nga sir, arang mo nataging kumlaw di ako. Gossip. Yan. Ano da atabi pading Benny ang rason kung nata sa laog kan workplace nagugusip kita? Naglaog na nga sa par, so kasubago pang 6 a.m. Kasubago ba gaman sa morning hirit ko, di pa naglaog sabi kang pag-asa di. Naglaog na sa basta naglaog na tabi sa par. Di yan na. Go zip. Gossip. Yan. Gossip man ang ganang pag-pronounce. G-U-H-Z-P. Gossip. Gossip. O-zip. Gossip. Thank you po. Salamaton maray. Kamaluya ako sa mga arogan, mga pronunciation na yan. Bagsak ako sa speech subject may ito. Mata sa professor may matalion, matibayon magturo. Dahil talaga, Mr. Maseda, maluyang yan, oy, pahit mo.
Yo, na okay na. Ano ang rason da man kung nagakaigwang chismis sa workplace? Tawan ta ka mo kirason. Apat iya na rason. Kamong nagdadangog ngunyan sa mga opisina, sa pribado, sa gobyerno, o da dyan sa konsain. Chismis daw is everywhere. In fact, sabi po ni Pope Francis, di ba? Midbid mo man si Pope Francis man eh. Yan. Manuel Nene, kudutong ko yun si Manny na. Si Pope Francis, sabi niya, maski databay sa simbahan, may chismis. Look at that. Gossip, mga tugang is everywhere. Even mga tugang in, tama ba ang English ta? In the church? In church. Mga church workers daw. Ano ang rason? May apat palan na rason. Alas 3:36. Pagkatapos kay ni tamahongit naman ako kay tomato stick. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Fault Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. asin kan DPWH Regional Office 5. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo
hasta 3 taon. Nido Junior, ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda.
kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nido Junior, para sa kaakian na sa rohas ta tulong taon. Nido Junior, ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Si Henry Maceda, ang pinky on mo, baby! Napadukan ako. Madali na. Kalbatana. Nagparahungit ako kiduwang tomato steak. Pagkorkap ka po sa tubig. Masiram mo naman habang nag-haloy. Ano man habang nag-haloy, kisa pa masiram. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Orasyon, mga tugang para sa mga chismoso, mga chismosa sa kapalibutan. O mga tao na mga mataramon, mga tao na mga atomero, mga tao na mga bagay-bagay ang pinag-aatuman, mga kinabanon. Ang chismis dapat iwasan, ang chismis dapat punduhon. Tayan mga tugang ang produkto kan mga dila na mga mataromon. Dila na mga haralabaon, dila na matarikmason, ngudoy na mahibogon, ngudoy na maitom-itom, ngudoy na mapulahon. Ngudoy na mahibog, ngudoy na manipison, ngudoy na magayonon, ngudoy mga tugang nagaring balungis, ngudoy na para sa gerilyohon. Ngudoy na pag nagtatraman liwoy matinipsikon, kaya taban mas ang kaipuhan sa siring ng sitwasyon. Ninhuli na nga ni kansiring na bagay ang mga parachismi sa tuyang inahagad na dapat nanggad pundohon. Gabos kita gayod na mga paraantabay sa programang ini, kita nag-chismis man kan sa tuyang sadiri, pinag-urulayan tama ng mga bagay-bagay na mga kinabanon. Kita baga mga tugang ako, kita gabos, ika akong nagdadangog asin nagprograma sa DCGBing inio. Gabos man kita may mga chismis na mga pinagigibo kung kaya mga tugang atid-atidon ta kung nataiyan sa tuyang pinag-asikaso. Nata baya tayan ang pinagigibo ninuli na ngani mga tugang tayan tabian si kasuhon taan gibo-gibo sala ng gayo. Pinag-atuman taan sa tuyang kaempleyado an sa tuyang kapwa nata baya tas ng gibo-gibo ta deta nahiling sa mas na panahon. Dapat iyan riparuhon dahilan mga tugang tayan tabing sarong dakulang kasalan pagiging atawero kang kapwata pinagngangarak nga kanta pa habang kita nagkichirismisan mga maugmahon. Mga maugmahon kita kapiga atuman ta ang kaopisina ta kung anong itsura niya pati antabay mga tugang pinag-iriding-iling ta kung iyan mga barbonon. Pati mga tugang ang sa tuya tabing kaempleyado kung ang balakang darakulaon pati ang lalaki na ang tulak darakulaon pinag-ichirismisan ta buda mga tugang kung iyan maskuladohon. Kapag huna at paghuna mo ngayakan gwapuhon pero ngaya pag iyan nga banggina ang sayang ngayang paglakaw min ang lubot ngaya minatabyonon. Hinuli na nga ni kansiring na bagay kaya taban gibog-gibong ngayon dapat niya itong punduhon tadyan minagigigan ang iriwal niya to sa ngapit na panahon. Ang pinag-ichirismisan pati sugibo-gibo kan amo kung pakuman mga tugang suburubo sa opisina ta ngayang mahigpiton. Paminsan mga tugang suka empleyada nang itsura bagang magayon-gayon na pag binabado na luwas ang pusod ngaya maitumon. Ang magayon ko ta na ngayon sa iyang puson, alagan niya ang pusod niya ngaya arik-dikon. Paminsan baga minapaldang haliputon paguna mo mga tugang ang pagtalikod niya ang saya tabi na ano na po kayo ni
Ang sayang lukon-lukunan, lubagon. Nugad mga tugang minasandal na mariparo muna ang sayang yang bol batakon. Yan ang pinag-chirismusan. Kaya mga tugang paminsan baga sa aktuasyon niya, paminsan pinag-urunan dyan sa kantin o kung saan manabagay na sinda mga tugang tapos na sa trabaho o kung bako man sa CR habang nag-make up, nag-ururon kan mga bagay-bagay na kinaabanon. Maray na hapon tabi sa sakuyang amigo na si Bert Nunez, sarong lalaki na matibay mina MC na init ang matawag ini talagang disintihon. Apera kan disintihon siya mga tugang matinabangon, buda mabuuton man, buda ang sayang agom, saro man na babae na mabuuton asin marayon. Si Bert Nunez tabi kung gusto na mag-MC, maski ngunya na pandemic, pwede tabi ka mo kaining tawanin serbisyo, asin ini mga tugang saro tabing tao. Na disiplinaduhon, bata pag binaporma, artistahon. Ansa iyang peg gari bagang artistahon bud ang buhok niya tabi kumpara sa kuya may bugonononon. Kumpara sa kuya nan sa iyang dungo alangkawon, kumpara sa kuya nan sa kuyang dungo gari man sa na mga tugang natungtungan nin karabaw na walahon. Pero tama na. Sus makaarabot kita. All right. Excuse me po. Nata mga tugang tagita nagchichismis. Ano nga pat na rason? Number 1 daang rason, susog mga tugang sa mga eksperto, uni, ano ang mga bagay-bagay na natapigigibot ayan? Because of the following. Nata ang tao nagchichismis sa laog nin trabaho. Why do people gossip at work? Nata ta nagkakaratum-atuman ta, so kairiba ta, so mga nag-supervise, muna iba pa, nata yung nagkakaaratuman ta. Di ba? Because daw of the 4 reasons. 1, fear. Anong fear is spell fear? F-E-A-R. Fear. Anong bikol kaya na fear na yan, mani? Pag-una ko partner, pair pala nito, no? Pair. Pag-una ko, sa pagkakaon na, sa prutas na paborito ko, pear. Ngayon na, fear. Takot. Takot. In Tagalog, anong Tagalog ang takot? Takot. Sa Sorsogon, hadlok. Tama man eh? Sa Sorsogon, hadlok, mao? Mao. Diba? Hadlok. Number 2, belongingness. Belongingness. Sabi baga kan JP kang panahon, where you belong. You engage on that particular activity at work because you want to be part of that group. You want to belong. Ay, tama ba English ta? You want to be part of that group. Tako niya naggrupo mo, nagkakasurundo ka mo habang ka mo nag-uroron, kasabay ka sa grupong iyan. Belongingness. Number 3, intimacy. Anong bikol kang intimacy? Ay, nanday ko kaya bikolon iniyo. Day ko ini kaya? What is intimacy? Ang aram ko, intimate fashion. Si Pading Ben, so pa nagatay kan sa kuyang mga barong, kan sa kuyang mga pang-formal na bado, si Pading Ben dyan sa tula-tula, intimate fashion. Matibay yun si Pading Ben manatay. Pero sabi lagi, intimacy. Nagchichismis kita, intimacy. Number 4, desire. Desire. Ano nga nang sabi yung kang desire? Kagustuhan. Kagustuhan. Ano tabi dire kay Edwin? May mas maray na rason si Edwin. Nag-raise kihan si dire kay Edwin. Okay. Basta gusto mag-recite, mina-raise kay desire. Di ba? Desire. Aber daw. Ano dire kay Edwin ang desire? Okay. Gapunta kang salvatana kan. Desire.
design ito direct na salbatana. Design ito kapunta ka kaining headset na. Design desire, fear, belongingness, intimacy, desire. Oh, sister, anong Bicol kang intimacy? Tidak mo daw kay Bicol. Nata databi ta fear. Let's go back to number 1. Fear. If people don't have information about that they want, they fear the unknown and will try to garner it from others, especially if that information appears to be hidden. Hello? Intimacy, Bicol. Ano yan, wala man po akong naisip na eksaktong term. Oh. Pero po, ang context baga po kayan, kan intimacy. So, very deep na relationship nindo na close na kamo na ikuha ng garo, may ikuha ng factor of trust eh. Na, ano na baga Intimate. po yan? Oh. Opo, may factor of trust. So, gano'n ba so may nangyayari na? Iba man po itong context of intimacy. So, nag-milagro na kamo. O nag-sasabi baga, nag-sarsyado na. May sarsyado mo na igwa ng minudo. Iyo po. Bako po ito. Aya, okay. Intimacy baga son. So, deep na relationship na you can tell each other secrets. Lalo na sa mga di dapat na maaraman kiba. Naluluwas nila sa kada na saro. so closeness kan lambang saro. Iyo po. Tulo ka mo, apat ka mo sa opisina o duwa ka mo. You develop closeness because now you talk about something. Iyo po. Yes, okay. Iyo po yan ang context kan intimacy. Thank you, Migo. Mabuhay Ayo ka. po. Okay, Thank bye-bye. Diba? Ang tao da mga tugang nagchichirismisan sa takot na naaraman ang sarong bagay. People fear the unknown. Natatakot sinda na aramon ang sarong bagay na dininda aram. Naling muna yan. Kaya mani, nagchichirismisan. Kamu tabing nagdadangog yan sa mga opisina kan gobyerno kung saan man kamu nagdadangog yan. Totoo ini. Oh, hindi nga yan, Mr. Masida. Pumurupundo ka dyan. Number 2, people want to belong and be included. Yan ang pigasabitang belongingness. If people believe they don't have information that others have, they will feel excluded. And on the outside of the inner circle, information is power. Everyone wants to be part of the team and be included. Nasabutan mo, Arben, ang gusto sabihin kay Arben. Nasabutan mo. English, bako English major ini. Bako English major ka, ade. Mura gini sa Arben. English major ini. Nasabutan mo, Arben. Iyo nga po, naintindihan ko. Ano ko sabihin ko ito? Ayun na nga po itong sinabi mo. Klarado na nga po ito. Di ba? Di ba? Ito ni Sir Arvin, computer ko nini. Kunti ba sa computer, pero nag-eskwila ninyo yan. English major ang pag-eskwila. English ko nini. Habo, tangali dang maging kaintra kanin sarong grupo, nag-involve ka sa pagchismis, sarabay ka mo mani. Tako na po ka man hanggang magparapakiuron sa mga bagay-bagay. Di, dumangkaman mga tugang sa tao na day ka makikisabay. O ba, tibay ning 2 minutes intimacy, ugos, mani. Naugos sa lambang saro, intimacy. Ako nga ni, uguso no kay Mrs. Diba? Diba? O, kaya databi arogan ito. Last, number 3, people crave intimacy and a sense of connection. Tama si Boy. Tama man inina. Nag-text na. Nagiging ugos ka mo sa lambang saro. Ugos ako sa barkada ko. Kaya pag nagkailingan kami mani, nagchichismisan kaming dua because of being intimate. Pero kumbinsido ka po na ako nanggad, loyal ako, stick to one ako, kay Mrs. nanggad na ako, kumbinsido ka po, tubod ka ka. Natatapig hapot, akong pighapot mo. Ulita daw ang hapot mo, ulita daw. Pero kumbinsido ka po na ako nanggad, loyal ako, stick to one ako, kay Mrs. nanggad na ako, kumbinsido ka po. Ay, opo, kumbinsido ako kay yan. Opo, nasa sabutan niyo.
O yun na. Kaya mga tugang may na kamo ki sense of connection. You texted among your friends. You chat, you ano nga sa podcast so naghirilingan baga? Sa girilingan, apod girilingan, so video chat. Yan. May connection na, may sense of connection. Kung kaya mga tugang pag nagtuturuparan, nag-ororon. Anong pinag-urunan? Mga bagay-bagay na wara sa kung ano-ano. Uy, ngaya madi, si Henry mo yan, nahiling mo kasuwapon sa ano ba ngayon sa Ayala ngayon? Ito pala niya ito si Henry M. Ay, sus ko ngaya. So, gano'n nga sa agum niyang kairiba, no? Tari man niya, ano kumbaga ngaya kan? So, ito ngaya na gari katapong-tapong niya. Siguro nga, si Mrs. niya ngaya ito. Adi, ang magum ngaya kan ngaya, kung baka ngaya, kahit na namurong, natang ngaya ito ngayang so, koron niya, na gano'n ngaya maputi ngaya ito, baka ngaya paminuti sa agum. Kung si Henry M ngaya talaga itong nailing ko, naman sa may ayan, nagbakal nga niya nagbakal nga niya ki pantalon, duman nga sa may binakalan niyang pantalon. Hello? Hello? Yes. Sir Henry. Po, good afternoon. Paano man po sa mga nagbabiyahe going to Ginubatan? Paano po sa Ginubatan? Ha? Maano po sa Ginubatan? Going to spending. Ano po? Hello? Oo, ano po ang problema mo? Ano po, mapasiring sa Ginubatan, sumabiyahe? Opo. Ano po ang haputa? Para po sa ano yan? May biyahe po niyan. Ay, ga pong biyahe ang jeep, ligas pi Ginubatan. Ay, ga po, daraga Ginubatan. Ay, ga po. May mga requirements po. Wala man po. Ang requirements man sana po, sir, masulog ka ki mas, masulog ka ki fish shield, madara kang kwarta, pamasahe po. Yun po ang requirement. Dahil ka magsakay na dahil kang pamasahe, may problema ka pag dahil kang pamasahe. Talagang may problema kita, sir. Ano po? Talagang may problema kita, sir, pag dahil pamasahe. Yung nga ni sir, dapat igwa kang pamasahe tabi. Buda, face mask and face shield. Natakan pagsakay ko, sir, sa jeep. Naka-face mask man ako, pero yung face mask, ang print, pandok. Sabi, magsulog na akong face mask. Saan mo binugtag sumas mo? Naka-face mask ako, sir. Tapos? Pero ang print kang face mask is pandok. Pwede man ito. Basta may mask po, dahil mangi problema. Piloso po pa kaya ako, parang driver. Nawala ka nga, sir, ki face mask? Oo. Paano ka? Naring good, so drawing mo sa mask mo, nakapandukon mo talaga sa drawing. Kaya pag una niya, wala kang mask. Bako man, sir. Bako ko magkapandok, so nimot ni Manny Pacquiao. Mga sarawayon ka mo, pinapadagit din ako mo niya na hapon. Salamat, sir. Sige po. Mga sarawayon ka mo, pinapadagit din ako mo niya na hapon. Yun na po. Iyan, di ba? Ano nga sulasta desire? People want to work with people they think as a peers. Las 4 na? Basta po yun ito. Ano ron ta? Apat ang rason kung nata nag-chirismisan kita gabos. Ha? Mga tugang takot, belongingness, intimacy, and desire. Sabi ni Edwin, ang desire nga, so trabaho yan kan mga architect. Libog naman ako niya na hapon. Salamat po sa nung pagkatabay. Ini po si Henry M. Pugi, lagi